Musta, may malupit na anime na naman tayo ngayon. Like and subscribe ka na rin para may mo kay lablab lab mo. At huwag kalimutang i-all e ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat! Si Pagyarn, masasabi mo na lang talaga sa bida natin na nagngangalang Noor, at iba din kumayad at tila di nakakadama ng pagod. Hanggang sa isang araw ay nakarinig na nga ito ng babae na humihingi ng tulong mula sa isang kuweba na agad na nga nitong pinuntahan. Sa gulat ni Noor ay bumulaga na nga sa kanya ang isang dambuhalang baka na ngayon lang siya nakakita. Pa-flashback 15 years ago, sa isang tagong gubat, nakatira ang ating bida kasama ang kanyang nanay na may sakit. Nalubos nag-so sorry sa ating bida dahil wala itong magawa para makatulong at si Noor na nga samalo lahat ng gawaing bahay at iba pa. Kinagabihan ay nagluto ng sopas itong bida natin para sa kanyang mahal na nanay ngunit sa kasamaang palad ay di na ito natikman pa ng kanyang nanay at kinuha na ni Papa God. Ayun nga at tuluyan ang naging ulila si Noor ngunit sa kabila nito ay di nawala ng pag-asa para mabuhay. Asikaso dito, asikaso doon, isang pambihirang bata di ng iba na puro tiktok na ngalang alam, puro pareklamo sa kanilang mga magulang. Naiwan nang ngang mag-isa at solo sa kanyang buhay itong si Noor, na binabalikan na lamang ang mga alaala ng kanyang mga magulang, noong mga panahon na buhay pa ang mga ito. Mga panahong kwenakwentuhan siya ng kanyang erpat ukol sa mga adventurers na lubos niyang kinaaaliwan. Dito na nga niya naalala ang laging bilin sa kanya ng kanyang nanay na mamuhay siya ng ayon sa gusto niya. Kaya naman kinabukasan ay naisipan nitong lumabas at pumunta sa kalapit bayan at tutuperen ang kanyang pangarap na maging isang adventurer. Inumaga na nga ito bago makakita ng isang bayan, na lubos ni Nor at first time niya makalabas at makatanaw ng isang malawak na bayan. Agad na nga niyang binaybay ang nasabing bayan at dito nagulat sa dami ng tao sa loob ng bayan. Samat saring pagkain, bagay, at mga kalakal, pati na mga adventurer na siyang nagpa-excite sa kanya. Rekta na nga siya sa isang guild, ngunit sa inyapla lamang ng bantay at hindi nga raw ito lugar para sa mga bata katulad ng ating bida. Nang ulit na nga si Noor at sabi daw ng mga gwardiya sa labas ay dito raw siya magtungo kung nais niyang maging adventurer, ngunit binara lamang ni Manong at mag-aalala lamang daw ang kanyang mga magulang. Pinabatid naman ni Noor na ulila na nga raw siya at wala ng mga magulang, na siya nagpakamat ulo kay Manong sabay tanong sa pangalan ng ating bida. Dito na nga pinaliwanag ng bantay na para makapasok si Noor at maging adventurer ay kakailanganin nito na mag-aral muna sa Royal Training School, kung saan kailangan niya makuha ang kanyang job class. At kung di si Daido raw talaga si Noor na maging adventurer ay kailangan niya muna ng skills para dito. Kakayahan sa espada, o oh magic, at iba pa, dagdag na nga ni Manong kay Noor, di na nga nagsayang pa ng oras ang ating bida at rekta pumunta na sa nasabing eskwelahan, at dito na nga niya nasaksihan ang mga kasabayan niyang kanya-kanyang na didiskubre ang kanilang mga skills. Makalipas ang ilang buwan ay todo effort pairing na itong si Noor, Ngunit sa kasamaang palad ay pinatigil na ng kanilang teacher at wala nga raw patutunguhan ang ating bida, at puro peri lang daw ang nagagawa niya magpahanggang ngayon kaya baka di raw talaga para sa kanya ang pagiging adventurer at maghanap na lamang ng ibang magagawa. Doon na nga naisipan ni Noor na subukan maging warrior, na malapit din naman daw sa isang adventurer, ngunit sa uulitin, makalipas ang ilang buwan, ay muli na naman itong nabigo. Maging pagiging hunter ay sinubukan na nga rin ito, ngunit muli ay nabigo. Abat maging thief slash spy ay binanata na nga rin at panatos ni Noor ngunit pati ba naman dito ay nabigo siya. Pati pagiging magician ay sinubak niya na rin ngunit di na naman pinalad at hanggang malapos porong apoy nga lang daw ang kaya ng ating bida, di rin nakatakas sa kanyang mata ang pagiging healer ngunit sa kasamaang palad ay tinalo pa raw siya ng band-aid sa paggamit kaya ayon ekis na naman. Lubos kinagulat na nga ito ni Manong sa Adventurer's Guild at ni isa man lang daw na skill ay wala siyang na-acquire, sa loob ng tatlong buwan ng palipat-lipat sa iba't ibang training schools. Sa Smerisep pero sorry, di kita pwedeng may pasok bilang isang adventurer ng ganyan ka, ika na nga sa kanya ng bantay. Umalis na ngang may kalungkutan si Nor hanggang sa nakauwi na ito sa kanila. Ngunit sa kabila ng kabiguan nito ay nag-aapoy pero ng kadesididuhan nito, at panangakong mas magsasanay siya ng matindi ng maabot ang kanyang pangarap. Dito na nga ito gumawa ng isang espadang kahoy at ayon daw sa kanyang sword instructor ay maaari kang makakuha ng panibagong skill sa pamamagitan ng paulit-ulit na pag-practice ng isang skill. Since parry nga lang ang skill na kaya ni nor ay dito na nga niya itinuon ang training niya hanggang sa inabot na nga siya ng isang taon kung saan sampung espada na ang kaya niyang e-parry ng sabay-sabay. Sa pagdaan ng panahon at inabot na nga siya ng tatlong taon ay mas lumakas na nga ang parry skill niya na kaya na ang isang daang espada. Ngunit sa kasamaang palad ay wala parent daw siyang nakukuhang bagong skill na ikinabahala na nga ng ating bida kaya mas pag-iigihan niya pa raw lalo ang kanyang training. Makalipas ang higit sampung taon at araw-araw na pagti-training ng ating bida ay nagawa na nga niyang makapagperi ng higit isang libong espada, ngunit sa kabila nito ay wala peron siyang nakuha na panibagong skill, di naman ito naging rason para magpapigil ang ating bida sa kanyang pangarap, na siya nangang muling sumubok at nagpunta sa Adventurers Guild ng katabing bayan. Iprenesinta na nga nito ang kanyang record sa dalagang nagbabantay ng guild, kung saan lamang ang kanyang medyo di kagandahang listahan ng kakayahan, mula sa Pagpapery, tiny flame, low heal at iba pa. Nang makita ito ng dalaga ay inirekomenda na nga nito ang mga training school na maaari niyang puntahan ngunit agad binara ng ating bida at napuntahan ng araw niya ito lahat, na kinatamimi na lang ni ate. Mukhang di talaga ako pwede no ate, Ika na nga lang ng nalungkot nating bida at napagtanto ang ibig sabihin ng bantay. Anong kaguluhan ito, biglang singit na nga ng isang lalaki at huwag na raw niyang pag-initan ang bagong bantay niya. Ngiti naman ang bumad ni Nor dito at kumusta nga raw itong si Manong na di siya agad nakilala since matagal siyang nagsolo sa pagti-training. Teka, ikaw ba yan Nor? Pagkagulat na nga nito at dito nagchikahan na nga ang dalawa. Kwento na nga si Noor ng mga ginawa niyang training all this time ngunit hanggang peryang nga lang daw talaga ang nagawa niya. Ayon naman kay Manong ay may iba't ibang ranks daw ang adventurers, mula S rank bilang pinakamataas hanggang E rank bilang pinakamababa. At para mapabilang daw sa E rank ay kailangan mo munang magkaroon ng higit sa isang kapakipakinabang na skill, na sa kasamaang palad ay wala raw dito kay Noor. Ngunit, datapwat, subalit, ay hindi ibig sabihin ito na wala ng iba pang paraan para maging isang adventurer, ika na nga nito na lubos kinatuwa ni Noor. May tinatawag pa raw na F-rank na hindi pamilyar sa lahat, dahil may kaakibat daw itong kondisyones, kung saan bawal kumuha ng anumang quest na may kinalaman sa pagpatay at pagkuha ng mga items, at tanging mga gawain lamang sa palibot ng bayan ang pwede mong gawin, na halos mga pulubi nga lang daw ang pumapetos, Di pa man tapos magsalita ang lalaki ay pinatulan na nga ito agad-agad ni Nor at i-register na nga raw siya ni Manong dito. Dito siyang tunay nga nakuha na ni Nor ang F-rank adventurer license niya na lubos kinatuwa na nga ng ating bida. Wala na nga itong sinayang pana oras at binanatan na lahat ng maliliit na gawain sa loob ng bayan araw-araw, walang palya. Iba din talaga ang kadesididuhan itong ating bida. Happy-happy na nga si Noor dahil sa wakas na tupad na raw niya ang pagiging adventurer ng may pakinabang sa ibang tao. Ayun nga at balik na tayo sa present time na pinakita kanina sa umpisa, kung saan todo effort ang ating bida sa kanyang mga ginagawa, nang mingiti sa kanyang mukha. Hanggang sa dito na nga niya marinig ang sigaw ng babae na humihingi ng tulong, na siya niyang pinuntahan. Sa gulat ni Noor ay bumulaga na nga sa kanya ang isang dambuhalang baka na sa libro niya lang daw dati nakikita, Kaharap ang isang grupo ng mga sundalo na may kasamang isang babae na tila nakagapos sa isang spell. Walang ano-ano'y na nga ang isa sa mga sundalo na binanata ng durudaman yung baka at iba pa na basic tinalo lamang ng halimaw. Nang si ate girl na nga ang babanata ng halimaw ay sumingit na itong sinor at binatuang kalaban dahil dito ay siya na ang pinag-inita ng nanggagalaiting baka at nang mock-orner siya ay ginamita niya ng kanyang peri ayon tumilapon. Agad naman itong nakarecover at sunod-sunod siyang inataki na sinagot naman ng sunod-sunod na parry ng ating bida. Bagamat nasisabaya niya ito ay di naman makasabay ang espada na gamit niya at unti-unti nang -unti nasisaira hanggang sa nang protektahan na nga niya si Ate Girl ay bumigay na ito tuluyan ng naputol. Wala na nga raw siyang pakialam basta't maprotektahan niya ang nangangailangan na siyang hugot ni Noor mula pa sa mga turo ng kanyang erpag. Gamit ang putol na espada ay muli na nga niyang sinabayan ang palakol ng duro yung baka, ayon patay ang baka at nagwagi ang ating bida. Pinabatid na nga ni ate girl ang pasasalamat niya at tinanong ang pangalan ng ating bida, ngunit din edma lamang ni nor at di nga raw siya importanteng tao para malaman pa sabay umalis na. Lady Lane Ebert, sigaw na nga ng mga sundalo na Ram Espo at buti ligtas daw ang dalaga. Habang ang ating bida naman natin eto moment na naman at kailangan niya pangaraw ng mas maraming training. Paramihin niyo rin po like at subscribe ko mga idol, damay niyo na rin po tiktok at facebook ko andyan link sa profile ko. Lubos pinagtaka na nga maging ng prinsipe ang paglutang ng isang minotor sa kanilang bayan dahil isa raw itong demon na nakikita lamang sa kalaliman ng dungeon at marahil kagagawan daw ito ng kung sino man. Ayon kay Manong Kawal ay pinaghihinalaan daw nila na nanggaling ito sa isang sing-sing na natagpuan sa isang patay na merchant sa lugar ng pinangyarihan. At nang tignan daw ito ni Oken, ay napagalaman nilang ang magic stone raw sa sing-sing ay nakapagtatakang napakataas ng purity kaya papaano raw ito napadpad sa lugar na iyon. Ayon naman sa prinsipe ay threat level A demon daw ang mga minotaurs kaya imposibleng basta lamang makahanap maging ang mga mayayaman ng isang bagay para makontain ito. Dito na nga ipinabatid ng kawal na ayon din kay Oaken ay nagmula raw sa Magic Empire ng Deridas ang crest na nakalagay sa sing-sing na di na kinagulat ng prinsipe. Ikinabahala na nga nila ito dahil di lang daw ito basta tungkol sa pag-assassinate sa prinsesa, bagkus ay nais raw ng kabilang imperyo na sila ang magsimula ng digmaan, nang makuha ang relics ng Dungeon of the Lost. Nalihis na nga ang usapan ng dalawa sa ating bida, na siyang nagligtas sa prinsesa. Kwento na nga ng kawal na gamit lamang ang isang espada ay binisak nito ang halimaw na minotor. Pakatapos ay pinasundan daw nila ito sa secret Corps ngunit di sila naging matagumpay at nawala na lang daw ito ng parang bubbles. Samantala, lubos naman ang pagkagulat ni Manong Bantay sa guild nang makita ang ating bida at akala raw nila napano na ito dahil sa nakaraang kaganapan ng minotor kung saan malapit lang sa pinagtatrabahuan ni Nor, at di raw kasi bumalik noong gabing iyon. Ayon naman kay Noor ay may mga napansin daw kasi siyang sunod ng sunod sa kanya, kaya dumiretso na raw siyang umuwi since grabe na raw pagod niya noong gabing iyon. Buti naman pala okay ka, ako nga ay rank pero sigurado ako patay ako kung makasagupa ko yung halimaw na yon. Ika na nga ni Manong Bantay habang itong bida naman natin ay napapaisip at buti na lang daw dambuhalang baka lamang yung nakaharap niya. Kalaunan ay iniabot na nga ni Manong ang bayad ni Nor sa kanyang trabaho kahapon, Sabay tanong kay Nor kung wala raw ba itong plano na magkaroon ng mas desenteng trabaho. Ayon naman sa ating bida ay adventurer naman na raw siya kaya ano pa raw bahahanapin niya, sabay paglutang ng isang dalaga sa kanyang likod at sa wakas na hanap niya ng araw ang ating bida. Agad nakilala kilala naman ito ni Nor na ang dalagang iniligtas niya kahapon habang si Manong nabantay ng guild ay napapaisip kung sino itong dalaga, hanggang sa kalaunan makilala na nga nito ang kanilang bisita sabay hablat kay Nor at ano raw ang ginawa ng ating bida. Wala akong ginawa manong ika na nga ni Nor hanggang sayayain na nga siya ng dalaga na sa labas na lamang sila mag-usap. Gamit ang spell ng dalaga ay naging invisible na nga sila sa paningin ng iba, hanggang sa nang sila na lamang dalawa ay humingi ng tawad ang dalaga sa bigla ang pagenap nito. Okay lang naman daw ika naman ni Nor at tinanong si ate kung ano raw ang sadya nito. Ayon sa dalaga ay nais niya raw formal na pasalamatan ang ating bida sa pagligtas nito sa kanya. Dahil di niya lang daw basta niligtas ang buhay niya bagkos ay nangangahulugan din daw itong niligtas niya ang kanilang bansa. Ay grabe si ate, kung susumain nga mas pang malakasan ang skill mo, baka nga naging balakid lang ako sa inyo kahapon, pag-aalala na nga ni Noor. Mariing pinabulaanan naman ito ng dalaga at baka patay na nga raw siya ngayon kung hindi siya tumulong kahapon. At bilang pasasalamat, ay nais niya raw bigyan ng pabuya si Noor. Agad binara naman ito ng ating bida at sapat na raw sa kanya ang pasasalamat ng dalaga, ngunit iginiit ni ate na nais niya itong maayos na pasalamatan at maging ang tatay niya raw ay nais itong makita ng personal ng mapasalamatan. Muli ay humindi si Noor ngunit may kakul aitan si ate, at bilang isang taong may posisyon at may katayuan, ay di pwedeng hindi niya raw bigyan ng kung anuman ang taong nagligtas ng kanyang buhay. Ang kulit mo naman e sa wala nga akong gusto miss ika na nga ni Nor na lubos pinagtaka ng dalaga, ngunit ayaw talaga papihil ni ate at ibibigay na raw nila lahat ng gusto niya, ngunit sa uulitin ay binaralamang lamang ni Nor na nagpaiyak na nga sa dalaga, at di raw pwedeng di niya tanggapin ang pasasalamat niya. Nang makita ni Nor ang kadesididuhan ng dalaga at napa-flashback pa nga sa kanyang nakaraan at nakita ang kanyang sarili sa katauhan ng dalaga, ay pumayag na rin ito ngunit ang makausap lang daw ang tatay nito wala nang iba pa. Happy-happy na nga si ate sa bykas ng invisibility spell at ayaw niya raw na makita sila ng iba. Nagulantang na nga si Noor nang makita ang pangmalakasang bahay ng dalaga, na may mga kawal pang bantay at pagkahaba habang entrance. Ay oo oh, pala kuya, di ko pa natatanong pangalan mo, ika na nga ng dalaga sabay pakilala ni Noor bilang Noor. Agad na taranta at nagsorry naman ang dalaga at di pa raw pala siya nakakapagpakilala sa ating bida, Lin Eberg Clays o Lin na lang for short na raw ang kanyang pangalan. Sa Smerisep kanina pa kami naglalakad iba din talaga pag mayayaman, reklamo na nga ni Nor sa isip-isip niya hanggang sa may sumalubong sa kanilang isang dalaga na Wen Elkong si Lady Lin Eberg. Dito na nga nagtanong si Lin kung nasaan daw ang kanyang tatay, na ayon naman kay Ate Knight ay nasa audience chambers daw kausap si Rain, sabay tanong kung sino raw itong kasama niya. Bisita niya nga raw ito at ang nagligtas ng buhay niya ika naman ni Lynn habang itong bida naman natin ay nagtataka kung paano raw nakakapaglaba at nakakapaglinis ang maid nila Lynn kung ganito ang kasuutan. Sa kanilang paglalakad ay bigla na naman silang may nakasalubong na nagngangalang Gilbert at pang isingisi sa ating bida at di raw mukhang malakas tulad ng mga nababalita hanggang sa bulungan nito ng night na samahan na lamang sila at nang mas marami raw ang magbabantay sa ating bida. Samantala, Pinaalam na nga ng prinsipe sa hari ang mga impormasyong nalaman nila sa kanilang investigasyon na kinabuisit ng hari at tila wala raw pakialam ang Derrida sa treaty nila at halatadong nais makamkam ang kanilang dungeon base sa nakaraan nilang pakikipagpulong dito. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay dumating na nga si Lalin at iba pa na agad binati ang kanyang tatay at pinakilala ang kanyang tagapagligtas na si Noor. Agad binati naman ito ng hari at nagpasalamat habang itong bida natin ay nag-aalala since di raw siya parehas ng mga ito na yayamanan at mga aristokrat ay baka may magawa o masabi raw siya na hindi ayon sa kanilang asal. Tinawanan nga lang ito ng hari at mas okay nga raw kung ganoon, sabay muling nagpasalamat kay Nor dahil iniligtas daw nito ang kanyang anak. Walang anuman lods, ika na nga ni Nor habang sa isip-isip niya ay sa wakas tapos na raw ang pagpapasalamat ng erpat ni Rin kaya makakauwi at makakaligo na siya sa bahay niya. Ngunit sa kasamaang palad kagaya ng anak nito ay kinulit na nga siya nito tungkol sa nais niyang pabuya, mapalupa man o pera, si Nor na nga raw ang bahala. Agad tinanggihan na nga ito ni Nor, ngunit humirit muli ang hari kung nais niya raw ba ay kayamanan mula sa dungeons, at lulan na raw ng kanilang bansa ang pinakamatandang dungeon sa buong mundo na may samat saring kayamanan, at kung nais daw ni Nor ay ibibigay niya rito ang kalahati ng lahat ng ito. Sa kabila ng pangmalakasang offer na ito ay muli na naman itong tinanggihan ni Nor, at ipinabatid sa lahat na hindi niya nga raw kailangan ng anumang magarbong pabuya o ano pa mang regalo mula sa kanila, dahil sapat na raw ang kanilang pasasalamat. O siya ka ito magustuhan mo, banat na nga ng hari na kinuha ang kanyang dambuhalang espada, na kinagulat ng ating bida habang kinabahala naman ng iba at mukhang importante ito sa hari. Huwag nga raw silang mag dahil di niya naman na raw nagagamit ang espada at display na lamang, at sayang naman daw kung dito na lang nakapirmi. Lubos na gulat na nga si Nor sa bigat ng espada at mukhang importante raw na bagay kaya muli ay tinanggihan, ngunit mariing pinabatid ng hari na napulot niya lamang daw ito at isipin na lamang daw ni Nor na pinasa na niya ito sa kanya. Okay na nga lang si Noor sabay pinasample ng hari at iwas-iwas niya raw na siyang tuning nga lamang niya at lubos kinagulat ng lahat. na nga ang hari at yak ang yaka raw ng ating bida ang espada ng isang kamay lamang sabay humingi ng pabor at kung pwede raw turuan niya ang anak nito na kinabahala ni Noor at wala raw siyang may tuturo dito tsaka disisyon daw dapat itunilin at dapat dipinapaki alaman ng mga magulang na tila nagpintig sa pandinig ng dalagang knight habang ang hari naman ay natawa at sinangayuna ng ating bida, natila tila di peren alam na hari ang kanyang kaharap at kausap. Nagpaalam na nga si Noor na aalis na, at habang naglalakad ay biglang natigilan ng makita ang lapad ng espada, na sakto raw sa kanal nila Aling Stella, abat di na raw siya mahihirapan ngayon na linisin yun, buwisit na tuwa ginawang pala ang espada, haha. Sa kung saan ay bigla na nga lang sumingit si Ate Knight at kakausapin daw muna si Nor, sabay nag-sorry sa naging asal niya raw kanina sa taong nagligtas ng buhay ni Lady Lynn. At ngayong nagapag na raw siya ay nais niyang ipabatid sa ating bida na katungkulan nilang protektahan ng pamilya ng Clays, at isinasaalang-alang ito una sa lahat. Teka so ibig sabihin hindi ka maid, pagtataka na nga ni Nor na nagpang na lamang sa dalaga, at nagpakilala na si Ines Harness, Warrior Corps Vice Captain ng Pamilya Clays, at kilala raw sa tawag na Divine Shield, at tungkulin nga raw niya na maging Shield ni Lady Lin. At ang pagligtas daw ni Norse sa buhay ni Lady Lin ay nangangahulugan din ng pagligtas niya sa buhay niya, kaya simula raw ngayon ay tutulungan niya rin si Nor sa anumang kakailanganin nito, at magsabi lamang daw sa kanya kahit ano pa ito. Ang OOA naman ng mga tao dito, sa isip-isip na naman nga ni Nor sabay -o, -mo o na lamang sa dalaga nang matapos na. May pahabol na pa-warning pa nga si Ines na bagamat nakabuelo siya kanina, ay di niya raw hahayaan na sa susunod ganoon pera ng asta at ugali niya sa harap ng mismong hari, na kinao na lamang ni Nor at nagpangiti dito sa dalaga. Siya nga pala, ano pangalan mo? Tanong na nga ni Ines sabay nagulat nang malaman na ang pangalan niya ay Nor sabay umalis na. Abat sa pag-alis ni Ines ay siya namang pagsingit ni Gilbert, at magpainit nga raw muna sila. Painit na rin po like at subscribe ko mga idol damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko. Ano ba kailangan ng lalaking ito, sa isip-isip na nga lang ni Nor bagamat uwing uwi na at pagod na nga raw siya. Hanggang sa magulat ulat na nga siya nang dalhin siya ni Gilbert sa isang kwarto na tila isang practice room ng mga adventurer. Dito na nga siya niyaya ng lalaki na makipag battle na ikinabahala ng ating bida dahil never niya paraw na try magkaroon ng training partner dati. Agad pinili naman ni Noor ang isang espadang kahoy bilang kanyang sandata habang sibat na kahoy naman dito kay Gilbert, at sasamantalahin niya na raw ang pagkakataon ng makapagsanay kasama ang taong tingin niya ay mas malakas sa kanya. Abat mukhang may tama si kuya, ika na nga ng mga miran na nanunood at lalabanan nga raw ng ating bida ang kanilang Captain Gilbert, at humanda na raw itong mamit si Papa God. Siyang tunay nga kalaunan ay nagsimula na ang kanilang mock battle, kung saan nagpamalas ng pambihirang bilis itong si Gilbert gamit ang kanyang sibat na kahoy, na lubos ni Nor at mukhang pambihirang training daw ang pinagdaanan ng kapitan para maabot ang ganitong antas ng bilis. Ngunit bakit tila ang bagal daw, pagtataka na nga ni Nor. Dahil dito ay pinatigil na muna nito ang laban at time out daw muna, at sinabihan si Gilbert na hindi nito kailangang magpigil ng kanyang lakas para lamang pagbigyan siya. Oo na nga lang si Gilbert at siyang tunay nga ay mas mabilis na mga atake na ang ipinamalas nito, ngunit kagaya kanina ay madali lamang naiiwasan ni Nor na lubos si kinabahala ng kalaban at panom di man lang daw niya matamaan ang ating bida. Sa kung saan ay bigla na namang nagpa-timeout si Nor at sinabing huwag na raw siyang masyadong partidahan ni Gilbert at kaya pa naman daw niyang makasabay kahit mas bilisan pa nito, na tila nagpatigil na nga sa kalaban at effort na effort na nga ito kanina pa. Hanggang sa bigla na nga lang itong bomb iron ng isang pangmalakasang ataki na tinawag nitong drug grave, at binanat sa ating bida. Ngunit sa gulat ng lahat ay basic iniwasan lamang ni Noor, na na bigla na lamang sumuko at itigil na raw nila ang kanilang mock battle, di na nga makapaniwala ang lahat na may taong nagawang iwasan ang signature move ng kanilang kapitan, habang sa tabi naman ay nagmumuni-muni itong si Gilbert, sabay pa flashback sa kanyang nakaraan. Una pa lang daw ay alam niya nang may likas siyang talento sa sibat, at sa bawat pakikipaglaban o training niya ay mas lalo niyang napapalakas ang kanyang teknik maging ang sarili niya. Ngunit ito rin ang nagbigay pagkayamat at tamlay sa buhay ni Gilbert dahil wala raw siyang makitang karapat dapat na kalaban na siya niyang katapat, at halos na kalaban na raw niya lahat ngunit puro mahihina lamang. Dahil dito ay muli raw siyang bumalik sa Royal Capital para mang hunting ng demons, makahanap ng malalakas na tao, kahit ano sa pagnanais na makahanap ng kalaban na kahit papaano siya raw ay pagpapawisan, ngunit sa kasamaang palad ay olats talaga at buong pagkatao niya raw ay bored na bored na, at napapalibutan daw siya ng puro mahihina. Kinilala na nga rin itong Spear Sovereign, isang titulo na binibigay lamang sa mga natatanging adventurer tulad ni Manong Instructor na may titulong Sword Sovereign, ang isa sa mga instructor ng training school na sinubukan ni Nor noong siya ay bata pa. Bakit di raw subukan ni Gilbert si Ines kung talagang nais nito may makalaban at board na board sa buhay niya? Ika na nga ng instructor ngunit agad namang binara ng binata at sinabing iba namang paraan daw ang lakas ni Ines tsaka sigurado raw siya mananalo siya kung sakaling magmumak battle sila ng dalaga. At mas okay pa raw kalaban nitong instructor kung sakali, sabay pasa ng tanong sa sword sovereign at kung di raw ba ito na sa buhay niya na pag-training lamang ng mga bagong adventurers ang ginagawa na alam naman daw nilang puros lang mahihina. Pinabatid naman ng instructor na ginagawa niya raw ito para protektahan ang royal capital at humubog ng mga panibagong tulad nila, tsaka sigurado raw balang araw may darating na lalampasan sila. Ay sana all abutan pa yung araw na yan, ika na nga lang ni Gilbert at baka mag na lang daw siya sa sobrang kayamutan. Lubos na curious na nga itong si Gilbert kay Nor na basic tinalo lamang ang isang minotaur, na wala man lang Kent Ares interes sa mga pangmalakasang reward sana ng hari dito, at wala rin modo sa harap ng mismong hari. Sa una inakala niyang kalokohan lang ang ating bida, at sa unang tingin aakalain mong tambay lamang sa kanto, ngunit kwento mo sa mama mo, abat hype na yan di man lang dumampi ni isang beses ang sibat ko, na kahit ang pangmalakasang teknik niya raw na mas mabilis pa sa speed of sound, ang drug rave, ay basic lamang iniwasan ito, at sa unang pagkakataon daw sa tanan ng kanyang buhay, ay nadama niya ang segeg-sagad na pagkatalo. Dagdag pa raw ang bigla ang pagsuko nito sa laban nila, at tila ayaw daw siyang ipahiya sa harap ng mga tao, at kitakats na nga lang daw muli sa sunod nilang pagharap. ngunit mas kinagulat ni Gilbert nang makita ang sahig, na puno ng mga bitak at pinagtataka kung saan ito lahat ng galing, at sumatutal pano raw nagawang iwasan ni Nor ang buong hataw ng kanyang kapangyarihan sabay na pangisi na lamang at mukhang kapanapanabik daw ang mga susunod na mangyayari. Samantala, iba naman ang POV ni Nor. Kung saan lubos itong nabahala at akala pa naman daw niya ay malakas na siya, ngunit kung hindi lang daw nagpigil si Gilbert ay baka patay na raw siya ngayon at inaakal ang nagpartida lang ang kalaban e eh sa hindi niya alam todo-todo effort na itong nilabanan siya. Masyado pang araw siyang mahina kaya kakailanganin niya paraw ng mas matinding training, pagmumuni-muni ng nga ni Noor. Aba't di nga nagbiro si Noor nang sabihin ito na gagamitin niya ang espada bilang pangpala ng kanal, na lubos kinamanghan ito dahil kahit anak anek at pinakasulok daw ng kanal ay sobrang nalilinis nito. Pambihira nga raw ang espadang ito, ika na nga ni Noor habang pagkamanghari ng nadaman ng mga tao sa kanya dahil iba raw talaga tumrabaho ang ating bida at nakapila na sa ating bida. Sa kabila ng kaliwat ka ng trabaho ni Noor ay nangamba pera ng ating bida dahil nabawasan daw ang kanyang trabaho gawa ng nakaraang paganap ng halimaw sa may kuweba. At since F. Frank Jobs lang ang nakukuha niya ay siguradong mauubos daw ito pagdating ng panahon. Dito na nga siya natigila ng tignan ng kanyang espada, at napaisip ng iba't ibang racket gamit ang nasabing espada, mula sa paggawa ng pizza, sa pangsagwa ng bangka, maging sa pagbarbecue gamit ang espada, Ngunit kung sakali raw ay kailangan niya ng firepower e eh sa kakarampot pa naman daw ang kapangyarihan niya pagdating dito na tila kutitap lamang, at kahit dumaan daw siya sa lahat ng training schools ay puro lowest level skills lamang ang natutunan niya mula dito. Sa kung saan ay bigla na lamang lumutang sa eksena itong prinsesa, at binati ng good morning ang ating bida. Pinagtaka na nga ito ni Noor at ano raw ang ginagawa ng prinsesa sa lugar na ito at paano siya nahanap. Ayon naman sa prinsesa ay tinanong niya raw ang guildmaster sa kung nasaan siya, sabay sorry nito at pinag-alala kung nakakadistorbo daw ba siya sa ating bida. Okay lang daw ika naman ni Noor, at tinanong ang prinsesa kung ano ang layo nito at nandirito. Dito na nga inilahad ng dalaga ang kanyang request, na kung maaari ay gawin siyang page ni Noor. Ang page nga raw ay isang tao na nangangalaga ng pang-araw-araw niyang pangangailangan, habang unti-unting natututo ng kanyang kaalaman, o sa madaling sabi ay tila isang assistant o sabihin na lamang nilang isang apprentice. Sapat na nga raw na hayaan siya nitong sumama sa kanya, at kailanman hindi raw siya manggugulo o ano paman. Agad tinanggihan na nga ito ni Noor ngunit ayaw paawat ng prinsesa at muling nang ulit, at sisiguraduhin daw ng dalaga na may ambag at magiging gamit siya sa ating bida. Paliwanag naman ni Noor na wala raw siyang maituturo sa prinsesa, at kung sa pagtulong naman ay yak ang yaka na niya ang kanyang mga ginagawa kaya huwag na raw itong mag-alala pa. Humirit na naman ang prinsesa na seswelduhan daw si Nor ng pangmalakasan, ngunit muli ay tinanggihan ng ating bida. E gamitin mo na lang ako kahit ano pa ang gusto mo, ano pa man yan o kung ano man yan, pangungulit na nga ng prinsesa na paulit-ulit tinatanggihan lang naman ni Nor. Naluha na nga lang ang prinsesa sabay nagpasikat ng kanyang mga natatanging abilidad at nang makita raw ng ating bida ang kanyang halaga at pakinabang, mula sa basic pagputol ng isang dambuhalang puno, hanggang sa pangmalakasan nitong spell, maging ang divine slash na isang sacred class skill daw, na lubos kinamang haninor. Ngunit sa kabila nito at imbes na makatulong ay mas nagpahindi pa nga sa ating bida na tanggapin siya. Sa kadahilan ng mas pinatunayan lamang daw ng prinsesa na wala siyang maituturo na rito. Banat na naman nga si ate Princesa, na kinilala raw maging ng anim na sovereigns ang kanyang kakayahan kaya sigurado raw siya na magiging kapakipakinabang siya sa ating bida. Kumpara nga raw sa ating bida ay walang wala pa ito kaya naman sana ay tanggapin daw siya ni Noor. Sa isip-isip naman ng ating bida ay lubos na mamroblema kung papaano mapapaintindi sa Princesa na wala siyang maituturo dito kaya naisipan na ipakita niya na nga lang daw sa Princesa ang ibig niyang sabihin. At since pinakita raw ng dalaga ang mga pangmalakasan niyang skills, kanina ay siya naman ang magpapakita ng kakarampot niyang skills ngayon nang matigil na ito. Kalaunan ay pinakita itong prinsesa na naglalakad habang nagmumuni-muni tungkol sa kwento raw ng isang bata. Isang labindalawang taong gulang na bata na pinuntahan lahat ng anim na training schools para mag-aral at sa kabila ng matinding hirap ay natapos itong lahat ng bata na para sa iba ay hanggang tatlong araw lang ang tinatagal kumpara sa bata na tinapos ang buong kurso tatlongput araw bawat training school, tila kalokohan na kwento hanggang sa nakitang araw niya ito sa personal. Ayun nga raw kay Instructor Oaken, ay isang low-level skill lamang ang tiny flame, ngunit nagre-reflect ang laki depende sa pinagdaan ng training at mas lumalaki, na sa tanan daw ng 200 years niyang nabubuhay sa mundo ay napalaki niya ng ganito na lubos kinamang hanilin. Maging ang prinsesa ay sinubukan daw itong gawin at palakihin ngunit kailanman di niya nagawa, kaya lubos na gulangtang nang makita ang tiny flame ng ating bida, dahil nagmungtang araw ang tiny flame maging ng pinakamalakas na sorcerer ng mundo na si Oaken kumpara sa ating bida, na ayon kay Nor ay ganito rin daw ang lima niya pang ibang skill na natutunan mula sa anim na training school kaya tumigil na raw ang prinsesa, nang di alam sa sarili na pangmalakasan na ito kumpara sa iba na lubos kinamangha ng prinsesa. Walang-wala nga raw siya kumpara sa ating bida, na sa kabila ng taglay na lakas ay nananatiling simple at mapagkumbaba sa iba. Motong nga raw ng kanilang pamilya ang maging malakas, at ang sagot na matagal na niyang hinahanap sa lakas na kanyang hanap ay dito niya mahahanap, sa bida nating muli nitong pinuntahan, at tinawag na Nor Sensei. Palakasin niyo rin po like at subscribe ko mga idol, damay niyo na rin po tiktok at facebook ko andyan link sa profile ko. Di na nga matunawan si Rain at bakit sa dinamiramiraw ng mga tao ay sa bida pa natin ibinigay ng hari ang espada nito, ang espada kung saan ang galing pa sa pinakamalalim na parte ng Dungeon of the Lost kung saan nakasama ng hari ang Sovereign Six, isang napakadelikado at pagkatagal-tagal na quest bago nakuha ang nasabing espada na gawa sa di malamang material, na walang kasing tigas mapa Mithril Man, Oracalcum at Mana Metal. At kahit ano raw gawin nila ay wala man lang nakakagasgas dito kaya tinawag nilang Unbreakable Blade. Wala nga raw katumbas ang halaga ng espada para lamang ipamigay ng hari ng basta-basta. O baka mali nga raw siya at may nakita ang hari kay Noor kaya nito pinagkatiwalaan. Samantala, heto naman ang prinsesa kasama ang ating bida na nag-aalala at kung okay lang daw ba na nasa labas ang prinsesa. Huwag nga raw mag-alala si Noor dahil adventurer daw ang ganap niya sabay tinawag na Noor Sensei ang ating bida. Namroblema na naman nga sa isip-isip si Nor at ito na naman nga raw sila sa pasensay sensei nitong prinsesa e eh sa hindi nga raw siya angkop na teacher para sa dalaga, ngunit walang magawa sa kakulitan ng prinsesa. Didiretso na nga lang daw siya sa guild ng makita ng prinsesa kung gaano kasample lamang ang pagkatao niya at nang matauhan na raw ito sa katutuhanan. Pinagtaka na nga ng guild master sa kung bakit kasama raw ni Nor si Lady Lynn Eberg, Naagad agad namang binara ng prinsesa at tawagin na lamang daw siyang Lin at nandirito nga raw siya bilang isang normal na adventurer. Sorry sorry na nga lang si Manong sabay pabulong bulong kay Noor kung may nangyari na naman daw ba. O siya, ika na nga lang nito at tinanong sila kung nandirito raw ba para maghanap ng trabaho. Since Silver B rank nga raw si Lin at dalawa naman sila ay maaari raw nilang gawin ng goblin hunting job sa kagubatan ng capital, Nalubos kinagulat na nga ni Nor at kung talagang pwede raw ba ito sa kanila since first time nga nitong ating bida. Oo naman itong si Manong at Silver B rank nga itong si Lin kaya pwede, na nagpang-isi na nga kay Nor sabay nag-alala at kung nagagamit niya lang daw ba ang adventurer rank ni Lin para makuha ang quest na ito, e eh magmumukha raw siyang ipokrito lalo na at todo pinagtatabuyan niya ito simula pa lamang. Kalauna na itinanong na nga lang niya kung okay lang ito sa prinsesa, na agad namang umoke -okay at magsabi nga lang daw si Noor kahit ano gagawin nito. Happy-happy na nga si Noor sa kabila ng pag-aalala nitong paggamit sa dalaga ngunit bahala na nga raw si Batman dahil isa ito sa mga pangarap niyang gawin, sabay mang tangang alis nang hindi pa alam ang kabuuhan ng quest kaya muling tinawag ng Guild Master. Dito na nga ipinaliwanag ni Manong ang kanilang quest at kung saan ito, na ayon kay Lin ay nasa Forest of Beast. Dagdag pa ng Guildmaster na ang kanang tenga ng goblins ang magiging patunay ng matagumpay nilang quest kaya huwag raw nila itong kakalimutan dahil dito nakasalalay ang compensation nila. Agad umalis na nga sila Nur at lumabas ng kaharian, at rekta nagpunta sa gubat na kung tawagin ay Forest of Beast. Dito na nga lubos na mangha si sa dami ng puno kumpara sa mga tipikal na gubat na napupuntahan niya, hanggang sa tanungin na nga nito si Lin kung ano raw ba alam nito sa goblins. Agad sumagot naman ang dalaga na mga halimaw daw itong kumakain ng maliliit na hayop at mga prutas, at kadalasan maging mga tao raw ay inaataki ng mga ito, at kung mapabayaan daw ay maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkain dahil sa bilis ng pagdami ng mga ito, kaya madalas tina-target ito ng adventurers para makontrol ang bilang ng mga ito. Ngunit dahil malaki din ang katungkulan nito sa kasaganahan ng mga gubat ay hindi ito maaaring ubusin lang hanggang sa ma-extinct, Lubos na mangha na nga si Nor sa mga narinig, at di lang daw basta pala puro skills lang itong si Lin, ay matalino rin, kaya napaisip na naman kung ano raw ba maituturo niya rito. Sa unti-unti nilang paglalim sa kagubatan ay nabahala na nga sila dahil wala man lang silang mahanap ni isang goblin, hanggang sa may maramdaman na nga si Lin sa bandang malayo na siya na nga nilang tinungo, ngunit ng kanilang mapuntahan ay bigla na lang daw nawala ang presensya ayon dito sa prinsesa sa kung saan ay bigla na lamang silang nagulat ng makakita ng patay na goblin, hanggang sa dito sumambulat sa kanila ang isang dambuhalang goblin na kinakain ang kapwa nito goblin, na sa isip-isip ni Nor ay lubos nagtataka, at ganito raw pala kalaki ang isang goblin na sabi-sabing pinakamahina sa lahat, at panong ang binibasic lang daw ito na tila libangan lang ng mga adventurers. Nilakasan na nga lang nito ang loob at sinabi kay na huwag daw itong matakot pagkat goblin lang naman daw ang kaharap nila. Samantala, binal ika naman ang POV ni Lin nung makita nila kanina ang dambuhalang goblin, kung saan agad nitong nakilala bilang isang goblin emperor, isang subspecies ng goblin king na kilalang isa sa pinakadelikadong halimaw ng buong mundo. Gawa mula sa genetic manipulation ng mga tao na matagal nang pinagbawal, dagdag pangaraw na itong nakasagupa nilang goblin emperor ay kinakain ang kanyang kapwa, na mas nagpapalakas dito. Pagkabahala na nga ni Lynn hanggang sa magsalita na itong sinur at huwag na raw itong mag-alala pagkat goblin lang naman ang kanilang kaharap. Namangha na nga si Lin at mukhang nagpunta raw dito ang ating bida dahil alam nitong goblin emperor ang kanilang makakalaban, at nang matalo raw nito nang wala ng ibang madamay pa, na siya nang ang nagpangisi sa prinsesa at nagpabalik ng lakas ng loob nito since kasama niya naman daw ang bida natin. Walang ano-ano'y pang malakasang atake na nga ang ibinira ng goblin emperor, sunod-sunod na attacking basic Basic sinalag at pinari lamang ni Norwood matching support mula sa prinsesa gamit ang mga skills nito. Sa kabila ng laki ng kalaban ay may taglay itong pambihirang liksi na lubos nilang kinabahala, at sunod-sunod pinagbabato na nga si Nor ng sandamakmak na puno. Dito na nga napansin ni Lin na wala man lang itong ni isang gallows at bihira raw maging sa isang goblin emperor ang may pambihirang recovery, hanggang sa mapansin na nga nito ang mana stone sa noon ng kalaban na siya raw may sanhi nito kaya sinabi kay Nor na targetin ang bato nang matalo nila ang kalabang makunat pa sa bato. Pasikat na nga ang prinsesa at naglabas ng pangmalakasang magic para maharang ang mga ataki ng goblin, at dito na nga mas napatunayan ni Lin na ang mana stone ang may kagagawa ng pambihirang hilang capability ng goblin emperor, na lubos nitong kinabahala. Dito na nga nagka-bright idea ang ating bida, na kung maaari ay targeten daw ni Lin ang likod niya gamit ang mahikang ginamit nito kanina kinabahala naman ito ng prinsesa dahil pangmalakasang magic daw ito na kayang magwasak ng mga pader sa kastilyo. Huwag nga raw mag-alala ang prinsesa ika naman ni Nor at gagamitin niya raw ang espada para di siya direktang tamaan ito, at ito lang daw ang nakikita niyang paraan para malapitan ang kalaban. Okay na nga lang ang prinsesa sabay agad pamwesto sa likod ng ating bida at walang ano anoy binirahan ng pangmalakasang wind blast ang likod ni Nor na siya nang nagtulak dito mala rocket papunta sa kalaban kung saan sinabayan niya rin ang kanyang mga angking skills kagaya ng physical enhancement para mapanatili ang posture niya, feather step para maiwasan ang mga atake ng kalaban, low heel para may handa ang kanyang katawan, and boom, wapak sa pakulo ng goblin swak na swak, sabay mana stone na bunat at lumagapak. Array-array na alang si Goblin Emperor habang agad kinuha naman nilin ang mana stone, at para matapos na ang kanilang inumpisahan, ay ginamitan na nga ng pangmalakasang apoy-apoy magic ni Lin ang Emperor Goblin na kanilang kalaban. Ayon nga at nasunog na ang Goblin habang sa isip-isip ni Nor ay di nga raw muna siya tatanggap ng mga ganitong quest, at kung sakali ay magtitrain daw muna siya ulit bago kumuha ng susunod na quest, di nagtagal ay umabot na nga ang balita sa kaharian, at sa pagkakataon nga raw ngayon ay Goblin Emperor naman ang lumutang malapit sa kanilang kaharian, na di ma imagine maging nitong prinsipe kung gaano raw kalakas lalo na at may pure mana stone daw na mas nagpalakas pa rito. Ayon din daw sa balita ay ilang beses itong mas malaki kumpara sa size ng isang Goblin King na lubos nilang kinabahala. Maaaring kagagawan daw mismo ito ng Magical Empire ngunit ang Mana Stone daw ay napag-alaman nilang Demon's Heart na nagmula pa sa Holy Theocracy of Mithra. Change topic na nga si Rain at kinumusta ang kanyang kapatid na prinsesa, Ayon naman sa mga tagabalita ay nagtamo nga raw ito ng mangilan nilang sugat kaya kinagulat ni Rain at mukhang mahirap na laban daw talaga ang pinagdaanan ng mga ito at kamanghamang haraw na nalampasan ng mga ito. Dagdag pa ng mga tagabalita na inambush daw ang dalawa ng Goblin Emperor na nagtago at nagbalat kayo sa kagubatan, na ayon daw sa prinsesa ay maaaring matagal na raw na nandoon bago pa sila napadpad sa kagubatan. Lubos kinabahala na nga ito ng prinsipe at panong nakalusot daw ito sa secret corpse nila. At kung sa ng magic naman daw ang ginamit ay panong nakalusot sa Sensori Network ng kanilang kaharian ang ganoon kalaking halimaw. Kalaunan ay nagpaalam na nga ang mga taga-balita sabay nag-abot ng report ukol sa tatlong buwang mga kaganapan at naobserba nila sa naturang lugar. Samantala, balik guild na nga sila Lin at Nor at natapos na nga nila ang kanilang quest at todo pagpuri nga itong bida natin sa mga paginap ni Lin kanina na kinashay-shay na nga ni ate prinsesa mo. Siguro nanood ka lang sa tabi eh, ay baguhan ka pa nga talaga, banat na nga sa kanya ni Manong, na siya namang sinangayuna ni Nor at halos kaunti nga lang daw na itulong niya kay Lin, na siya niya raw tagapagligtas. Hala siya, ako nga yung kaunti lang ang naitulong, ribat naman ng prinsesa. O siya, ika na nga lang ng guildmaster at alam naman daw nila na maging sa mga baguhan ay mahirap daw ang goblins, nang di alam na goblin emperor ang kanilang nadalay, sabay tanong kay Nor kung kamusta raw ang experience. Ang hirap nga raw ika naman ni Noor at di niya raw inakala na gano'n nito sa personal, plus may bato pa nga raw ito sa noo na di niya inakalang kahinaan ng mga ito. Pinagtaka naman ito ni Manong at anong bato raw ang sinasabi nito, at kung goblin daw ba talaga ang pinag-uusapan nila. Oo naman si Noor, kahit tanungin nga raw nito si Lin, oo din naman itong si Lin at kung ano raw ang sinabi ng Noor sensei niya ay yun na yun, kahit ano pa raw sabihin ng iba. O siya, baka manas lang na goblin, Ika na nga lang ni Guildmaster sabay hiningi sa kanila ang tenga nito bilang patunay. Natigilan na nga lang ang dalawa, at sinunog nga raw nila ang goblin kaya walang natira. Pahingi na rin lods ng like at subscribe, damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko. Lubos na bahala na nga si Rain sa mga nabasang report, at di lang pala sa Forest of Beasts nangyayari ang mga kababalaghan bagkus ay kalat na sa buong bansa nila. Kaya agad inutusan ang kanyang mga alagad na ipatawag ang anim na sovereigns at may emergency nga raw sila. Samantala, habang stress na stress itong prinsipe ay celebration mode naman itong bida natin kasama ang prinsesa sa nakaraang matagumpay na quest nila laban sa Goblin Emperor, at buti na lang daw binigyan parents sila ng reward ni Manong Guildmaster kahit wala silang naiuwing ebidensya. Habang kumakain ay napaisip na naman si Noor kung hanggang kailan daw ba siya bubuntutan itong dalaga, at di raw ba nag-aalala ang pamilya nito sa kung ano ang ginagawa nito. Sakto kalaunan ay nagpaalam na nga ang prinsesa at uuwi na raw muna siya sa ngayon. Ngunit bago pa man ito makaalis ay bigla na lamang lumutang sa eksena ang kapatid nito, at tila hinahanap ang dalaga. Dito na nga nagsori ang prinsipe sabay inilahad ang kanyang layon, na kung maaari ay samahan daw ni Norseline kinabukasan sa isang bayan malapit sa Mountain District. Huwag na raw silang mag-alala at bibigyan niya sila ng service plus may ipapasama pang escort, at pagpasensyahan na raw ang bigla-bigla ang pakiusap at kakulangan ng impormasyon ngunit hangad nila ang kooperasyon ng ating bida sa ngayon. Okay na nga lang si Noor at mukhang kailangan niya na raw mag para sa paglalakbay na ito. Pahabol naman ng prinsipe na babayaran daw nila si Noor plus lahat ng travel expenses nito kaya wala raw itong dapat ikabahala pa. Tsaka siya lang daw ang maaasahan nila sa bagay na ito kaya lubos na usap sa bida natin. Ayun nga at tinanggap din naman ni Nor ang pakiusap ng prinsipe, at maging ang Guild master daw ay ito rin ang payo sa ating bida since maganda raw ang deal na ibinigay kay Nor. Ngunit ayon dito sa ating bida, ay tinanggap niya lamang daw talaga ang offer dahil sa kailanman di pa raw siya nakakasakay ng karuahe, at nais niya raw masubukan kung ano raw feeling ng nakasakay dito, hahabuisid. Anyway ayun na nga at tuwang-tuwang na sa kanyang biyahe si Noor, hanggang sa kalaunan ay natigilan ito ng mapansin na tila tahimik lamang sa tabi ang prinsesa kaya kinausap ito. Nag-sorry na nga si Lin lalo na at biglaan daw ang request ng kuya niya dito kay Sensei Noor niya, na agad namang binara ng ating bida at huwag daw itong alalahanin ng prinsesa, tsaka bayad naman daw siya sa paglalakbay na ito at pagbawi niya raw ito sa prinsesa sa nakaraang Goblin Quest nila. Sa kabila nito ay di peren mapalagay ang prinsesa lalo na sa plano nila na rektang puntahan ang kabundukan ng Toros, as per utos na ng prinsipe, at kung sakali raw na walang mangyari ayon sa prinsipe ay diretso sila sa Holy Theocracy of Mithra. Maging si Ines, na siyang escort nila ay sinabihan ng prinsesa na huwag na masyadong mag-alala pagkat nandirito raw siya, sabay pa flashback nung kausap nito ang prinsipe na siyang binigyan siya ng secret task, at dalhin nga raw ng ligtas ang prinsesa sa Holy Theocracy of Mithra dahil magkakaroon daw ng kaguluhan sa kanilang bansa. Kalaunan ay nagpahinga muna sa kanilang paglalakbay ang tatlo, at dito sinamantala ni Ines ang pagkakataon para humingi ng pasensya kay Noor at nadamay ng araw sa mga kaganapan. Pinagtaka naman ito ng ating bida at bakit daw ito nag-so sorry sa simpleng biyahe lang naman daw ang ginagawa nila, tsaka bakit tila kanina pa raw aligaga ang dalaga at ano raw ang bumabagabag dito. Ayon naman kay Ines ay may mga iniisip lang daw siya, dagdag pa raw kung paano niya poprotektahan ang ating bida kung sakali, na agad namang ni Nor at kaya niya raw ang sarili niya kaya huwag mag-alala ang dalaga. Dito na nga pinakita ni Ines ang kanyang abilidad, ang Divine Shield, at kung sakaling may mangyari raw ay magtago lamang sila sa likod niya nang sila ay maprotektahan niya, at anumang magic o sandata ay di raw tatago sa kalasag na ito. Lubos na mangha nga ang ating bida sabay na alala ang lalaking nakalabanya niya kamakailan lang na hindi niya na naman maalala ang pangalan, at parehas na raw dito kay Ines na may mga pambihirang natatagong lakas, kumpara raw sa kanya na sa simpleng goblin lamang ay sobra raw nahirapan. Drama mode na nga si atemo with matching pa flashback pa ng kanyang nakaraan, noong nasa bahay ampunan pa ito kung saan na-discovery nito ang kanyang kapangyarihan, kasama ang kanyang kaklase na bigla na lamang nasugatan ng hawakan ang liwanag sa kanyang kamay. Dito na nga siya pinatawag ng mga sovereign para makita ang kanyang kapangyarihan, na ayon sa mga ito ay rare skill daw na pwedeng maging sandata at mahiwa ang anuman, o isang kalasag na kayang protektahan ng sinuman, at kung gugustuhin nga rin daw ng dalaga ay kayang-kaya nitong magpatambo ng isang bansa gamit lamang ang skill na ito. Ngunit huwag na raw mag-alala si Ines pagkat simula ngayon ay matututunan niya na kung papaano ito magagamit ng maayos. Simula nga raw noon ay tinuruan na siya ni Dandog, ang Sovereign of Shield, at iba pang Sovereign, ngunit dahil sa takot na makasakit pa ng iba ay inilayo na niya ang kanyang sarili sa iba. Dito na nga rin niya na ikwento kung saan niya narinig ang pangalan ng ating bida, na siyang bukang bibig daw ng tumayong tatay niya na si Dandog, at tila grabe ang paghanga sa ating bida. Dito na nga nagugat ang di niya maintindihang pakiramdam, tila pagseselo sa isang tao na kailanman di niya pa raw nakikita. Mas lumala pa nga raw ito noong panahong mismong nakilala na niya si Noor, ngunit sa pagkakataon daw na ito ay mas importante na maprotektahan niya ang prinsesa, bilang shield ng Clay's Kingdom. Sa gitna ng pagdadrama ni Ate Ines Mu ay napansin naman ni Noor ang kakaibang daan sa kabukiran, hanggang sa makita na nga rin ito ng prinsesa at iniutos na itigil ang karuahe. Walang ano-ano'y gumamit ito ng uncover magic at dito bumulaga sa kanila ang isang durudamanyong palaka. Samantala, kaliwat ka ng pagsabog naman ang kaganapan sa kaharian nila Lin, na inasahan na nga ng prinsipe kaya pinaalis sila nor kasama ang prinsesa. Kinabuisit na nga ito ng hari at minura si Deridas, ang nakasagutan nitong hari kamakailan na nagbanta sa kanila at pakana nga ng lahat ng ito. Kanya-kanya nang ang Thoka ang Sovereign Six para labanan ang mga halimaw na lumusab sa kanila, at bawat sulok nga ng kaharian ay pinutakte na kaya wala silang choice kundi i-deploy lahat ng mga sundalo sa pangunguna ng mga Sovereign Six. Balip naman kila ay pinakitang may kasama ang Duro Damanyong Palaka, isang batang puti ang buhok, na lubos kinagulat ang atake ni Lin kaya nawala ng kontrol sa Palaka. Bagamat di alam ang sitwasyon ay agad namang to the rescue si Nor sa bata, at prinotektahan nito mula sa duro damanyong palaka habang sinubukang pigilan ni Ines at tila may pagdududa sa bata, at nabatid na isa itong demon foe, tawag sa mga demi-humans na may abilidad na makontrol ang mga halimaw, na halos nasakop ang Holy Theocracy of Mithra dalawang daang taon na ang nakakaraan, at inakalang extinct na dahil pinaghuhunting ng mga tao mula noon. Dito na nga nila napagtanto na noong nagkas ng spell ang prinsesa ay kinagulat ito ng bata kaya naputol ang koneksyon sa durudaman yung pulaka, na siya ring bidabidang paglusob ni Noor na siya nila ngayong kinababahala. Buisit-lusob din kasi agad bobo naman, pabulong-bulong na lang ni Ines at buisit na buisit kay Noor at di nga raw habang itong prinsesa naman ay di na naitago ang pag alala at tulungan nga raw nila ang nurse sensei niya, ngunit agad pinigilan ni Ines at priority niya raw ang kaligtasan ng prinsesa. Walang ano-ano'y bigla na nga lang bumuga ng maitim na tinta ang kalaban na siya namang hinarang ni Nor bilang pagprotekta sa bata, ngunit sa kasamaang palad ay laman pala ito ng matinding laso na siya nangang rekta tumama sa kanya. At nagpaisip kay Nor na baka ito raw ang naisabihin sa kanya ni Ines kanina, na hindi lang ito basta ordinaryong polako lamang kundi may lason pala. Black Death Dragon, pangalan nga raw ng kalaban dahil sa dulot nitong Sherbowl sure na kamatayan, ika ni Ines habang sobra-sobrang pag-aalala ang nadarama ng prinsesa na ayaw paalisin nitong Moldita, at mas importante raw ang buhay ng prinsesa dahil nakasalalay dito ang kinabukasan ng kanilang kaharian. Lubhang delikado raw kahit makalanghap lang sila ng kaunting lason mula sa kalaban, na maging ang sovereign healer na si Saint daw ay di kakayaning gamutin. Pang ang usok na may laso na nga ang ibinira ng durudaman yung pulaka na agad namang hinarang ni Ines gamit ang kanyang divine shield, na sinabayan na rin ang prinsesa gamit ang kanyang purification magic ngunit sadyang malakas ang lason at di nadadala sa purify. Sorry na nga lang daw kay Noor at simpleng sundalo lamang daw siya, sa isip-isip na nga ni Ines hanggang sa magulat ito ng makita na nakikipaglaban peren ang ating bida laban sa pulaka sa kabila ng tindi ng lason na natamo nito. Dito na nga napagtanto ni Ines kung bakit ganoon na lamang ang paghanga ng erpat niya at ng ibang sovereign sa lalaking ito, at kahit ayong niya man aminin sa sarili niya ay ito rin ang taong all this time hinangaan niya, nagagawin ang lahat, kahit isakripisyo ang sarili, maprotektahan lamang ang iba at nangangailangan. Isang tunay na shield, ngunit mukhang huli na raw ang lahat, sabay pakita sa ating bida na nakikipagsabayan peren sa kalaban sa kabila ng lahat, hanggang sa bumagsak na nga ito. Pabagsak na rin ang like at subscribe mga idol, damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko sinumpang mga bata, tawag sa mga batang noong pinanganak ay may sinumpang kapangyarihan na kayang magkontrol ng mga halimaw, ngunit masahol pa sa hayop kung ituring ng mga tao, ayon dito sa bata na nagkikwento. Sipa doon, bogbog -bog dito, malabo lang binabalibag-balibag lamang ng mga mapang ipang tao na sila ay ikinulung, na lubos pinagtataka nitong bata at ano raw ba ang ginawa nilang masama. Dahil din sa kapangyarihang ito ay kaya nilang basahin ang isip ng mga tao, ngunit sa kasamaang palad ay mas kinagalit ito ng mga tao kaya mas pinagmalupitan sila. Sa kabila ng mga dinanas niya, pangbubugbog, at pang-aabuso ng mga tao ay kailanman di niya raw naisip na gumanti sa mga ito, ni manakit ng sinuman o makakita man lang ng dugo. Hanggang sa isang araw ay kausapin siya ng kanyang amo, at maaari raw siyang makatulong sa kanilang bansa kung dadalhin niya ang mga halimaw since isang araw siyang demon folk. At kung gagawin nga raw ito ng bata ay kailanman hindi na siya pagmamalupitan pa at makakakain na ng masasarap na pagkain, pati ang kanyang mga kasamahan, pangako nga raw nito. Ngunit kung tatanggihan daw ng bata ay sisiguraduhin niyang mas malala ang mararanasan nito, pagbabanta na nga ng duro demonyo. Wala nang na ang nagawa ang bata kundi tanggapin na lamang ang utos nito hanggang sa ipakita na nga ang nangyari sa nakaraan kung saan kasama na nito ang dambuhalang pulaka na nakawala sa kontrol nito dahil sa pag-ambush ng grupo ni Lanor. Takot na nga ang nadaman nito dahil nabigo siya sa kanyang misyon, at inisip ang sasapitin ng kanyang mga kasamahan dahil sa kanyang kapalpakan. Mukhang katapusan ng araw niya ngayon sabay na pangiti na lamang, at bagamat wala raw siyang naitulong, ay at least wala raw siyang nasaktan, at sanay sa susunod na buhay niya raw ay di na siya mabugbog pang muli, maging kapakipakinabang, at makakain ng masarap kahit isang beses man lang. Dito na nga niya ikinagulat ang pagdating ng ating bida, na siyang prinotektahan siya laban sa halimaw, na lubos niyang pinagtataka, at embis na protektahan ng sarili sa laso ng polaka ay mas inuna siya, kaya ayon, bagamat may kakunaten ay kalaw na inatamba na ang ating bida. Walang ano-ano'y biglang pa-flashback sa nakaraan ni Nor, noong mga panahong solo na lamang itong namumuhay sa kabundukan at kababalik lang mula sa training schools na lahat tinanggihan siya. Dito na nga ito nalasan sa niluto nitong pagkain at di inakalang may nakasamang nakakalasong tanim sa kanyang pagkain inihain. Magdamag na nga itong nanghina at samuka ng dugo hanggang sa makita niya sa libro ang salarin ng kanyang pagkalason, ang tanim na kung tawagin ay Dragon's Ruin. Sa kabila nito ay nagpatuloy pera nito sa pang-araw-araw niya na training ng lubos ng hihina, hanggang sa kalaunan ay naging okay na rin siya. Nagdaan ang mga araw ay naging maingat na nga siya sa pagkuha ng mga tanim na kakainin, ngunit sa kam alas malasan itong bida natin ay ahas naman ang nakadalay dito, na lubhang makamandag. Ngunit sa gulat ni Noor ay saglit lang ang epekto nito sa kanya at agad naging okay. Dahil dito ay naisipan niyang kainin na rin ang ahas since wa epek naman daw sa kanya ang kamandag nito. Kinabukasan ay agad na nga itong naghanap ng ahas at muling pinakagat sa kanya. At dito napansin na mas mabagal na ang epekto ng lason kumpara kahapon, na siyang nagpasaya ng Akinor at baka dito na raw siya makakuha ng panibagong skill. Abat simula nga noon ay binanatan na nito lahat ng nakakalasong pagkain, tanim, maging mga hayop na siya na nitong naging paboritong kainin, sa pagnanais na makakuha ng panibagong skill ngunit sa kasamaang palad ay wala raw siyang napala, bagkus ay nadiskobre niya lang daw na masasarap ang mga nakakalason at makakamandag na hayop kaya sigurado raw siya na masarap itong dambuhalang palaka na kanyang kaharap. Medyo nani bago nga lang raw ang katawan niya sa laso ng palaka kanina ngunit alam niya naman daw na kaya ito ng kanyang katawan kumpara sa mga naranasan niya sa nakaraan. Patuloy na nga nitong nilabanan ang palaka habang pagkamangha naman ang nadama ng bata, at panong nasesabayan daw ng binata ang makamandag na dambuhalang palaka. Hanggang sa mabahala na nga ang lahat ng makitang etat o dona ng palaka ang buong lakas nito, munit, syempre di naman nagpahuli si Nor at sinungalngal na nga ang Polaka bago pa man makabuga, ayon sa bugang kalaban sa sarili nitong lason, na lubos kinagulat ng lahat ng nandoon. Pinagtaka naman ni Nor kung ano raw ba ang ginagawa ng isang makamandag na Polaka sa lugar na ito sabay ng hinayang at mukha pa naman daw sanang masarap ang Polaka. Agad na nga nitong nilapitan ng bata para kamustahin, at kung mag-isa nga lang daw ba ito. Pinabulaan na naman ito ng bata at kasama niyang araw ang halimaw papunta sa bayan. Nalubos kinagulat ng ating bida ngunit iba ang naintindihan, at inakalang kalakal ng bata ang palaka at dadalhin sana sa bayan para ibenta? Todo effort pang ito na itago ang sarili sa loob ng sil ng masigurong hindi mananakaw ang palaka at made liver ng fresh sa pinakamalapit na bayan, at mukhang inalagaan pa naman daw ng matindi ng bata, ngunit heto, na disgrasya na nga niya ang delivery nito. Napatay niya pa ang ede-deliver sana nito. Pagkabahala na nga ni Nor sabay todo-todong pagsori sa bata at sa nagawa niya sa palaka. Babayaran na nga lang daw niya, at kung pwede hulog-hulugan dahil medyo gipit daw siya sa ngayon. Nataranta naman ang bata at mariing sinabi sa ating bida na wala itong kailangang bayaran, okay na nga lang si Nor ngunit pinagtakang muli kung paano solong nadala ng bata ang ganito kadelikadong halimaw. Walang kutsa-kutsara namang nagpaliwanag ang bata na kaya niya raw magkontrol ng halimaw, na lubos kinagulat ng ating bida habang natakot naman ang bata, ngunit sa gulat nito ay namang hapanga si Nor sa sinabi niya, dahil mayroon daw siyang pambihirang skill na dagdag pa nga ng bata ay inborn sa kanya, dahil isang araw siyang demon folk. Astig nyo naman so meaning lahat kayong mga demon folk kayang magkontrol ng halimaw, nga ng ating bida sa bata. Oo naman ang bata habang napa-imagine naman si Nor sa mga pwede niya sanang gawin kung mayroon siya ng ability na ito, dahil lubha raw kapakipakinabang. Nabahala na nga ang bata kung di raw ba siya galit o takot sa kanya bilang isang demon fu. Bakit naman, ika naman ni Nor, at sino raw ba magagalit sa skill nito e para sa kanya sobrang nakakamangha at kapakipakinabang ito. Di na nga napigil ang mayyak ng bata nang marinig ito, lalo na sa mga pinagdaanan nito sa nakaraan, at talaga daw bang kapakipakinabang siya? Natigilan na nga si Nor sa reaksyon ng bata, at kumpara nga raw sa kanya, ay biniyayaan ng pambihirang kakayahan ng batang ito. Ngunit bakit tila wala raw itong nikititing na pagpapahalaga at bilib sa sarili, kaya nilapitan na lamang ito at pinataha. Walang ano-ano'y dumating na nga sa eksena ang kanyang mga kasamahan at kinumusta ang kanyang kalagayan. Sa gulat nila ay okay nga lang si Noor na ibinide pa nga ang kanyang katawan na batak daw sa lason at kamandag, kaya wala raw silang kailangang ipag-alala pa. Imposible nga raw ito, sa isip-isip naman ng prinsesa dahil hindi lang daw basta lason at kamandag lang ang inilabas ng palaka, maliba na lamang raw kung naabot na nito ang antas ng isang sacred spirit, na ayon dito kay Lin ay isang teknik na kayang pagalingin anumang sugat at mag-purify ng anumang mahawoka nito na inabot pa ng 40 years para ma'am Aster ng mismong Sovereign of Salvation, habang nagawa naman daw ni Nor Sensei ng bata pa, na lubos nitong kinamangha. Iminungkahi na nga ni Nor na unahin na nilang asikasuhin ang bata, na nagpatigil sa prinsesa at tinanong ang bata kung isa raw ba itong demon folk. Aba paano mo nalaman, ika naman ni Nor habang pagkabahala naman ang nadama ni Lin at ano raw ba plano ng ating bida sa bata? Kung maaari nga raw ay isama sana nila ito sa karwahe, ngunit agad kinontra ni Ines at di nga raw pwede. Naguluhan naman ang prinsesa sa kung ano ang gagawin, pagkat para sa kanila, ay lubhang delikadong lahi ang mga demon folk. Sabay muling tinanong ang ating bida kung okay lang daw ba ito sa kabila ng pagiging demon folk ng bata, at ginawa ng polaka na kasama nito kanina. Ayon naman kay Noor ay wala naman na silang magagawa pa sa nasalantang bukid, Ngunit kasalanan niya raw kung bakit di na matatapos pa ng bata ang layo nito kasama ang polaka. Nagulat na nga ang dalawang dalaga at kung dadalhin daw ba sana ng bata ang Black Death Dragon sa bayan, habang nagpatuloy naman ang maling pagkagets ni Nor sa sitwasyon at tinanong ang bata kung sino raw ba nagutos sa kanya na gawin ito. Ayon naman sa bata ay di niya raw kilala, na inakala pa nga nila Ines na pinagtatakpan ito, habang iginiit naman ang bata na di niya kilala pagkat ganito raw silang pinalaki. Dito na nga napagtanto ni Ines na isa itong slave, slaves na matagal nang inalis sa sistema ng kanilang kaharian ngunit talamak parents sa mga karatig bansa nila. Kaya tinanong na lamang ang bata kung may uuwian daw ba itong tahanan kung sakali, di niya raw alam sagot naman ng bata lalo na't na at piniringan daw siya noong ibinyahe siya rito. Gulong-gulo na nga ang prinsesa sa gagawin niya, sabay na isip ang laging bilin sa kanya ng kanyang tatay na mas pagkatiwalaan ang sarili niyang mata kaysa sa mga sinasabi ng iba. Tinanong naman ni Nor ang pangalan ng bata, at dito nalaman na Rolo ang pangalan nito, habang kinausap naman ni Lin si Ines at kung pwede raw ba nilang isama ang bata. Gustuhin man nga raw nila ay hindi pwede, ika naman ni Ines pagkat sigurado haharin dyan lamang ito sa Holy Theocracy of Mithra kung saan bawal ang mga demon folk, tsaka kahit naman daw isama nila ito at iwan doon ay di sila makakasigurado sa kaligtasan ng bata, at baka isipin pa raw ng Holy Theocracy of Mithra na kalaban sila at atakihin ng mga ito. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay nagulat na lamang sila ng may sumingit na lalaki sa eksena, pasingit na rin lods ng like at subscribe, salamat. Mukhang olats yung delivery mo bata ah, ika na nga ng misteryosong lalaki na bigla na lamang lumutang, na lubos pinagtaka nila nor at kung ito raw ba ang nagutos sa bata ng nasabing delivery. Pinabulaanan na naman ito ng lalaki sabay nagtanong sa ating bida kung ito raw ba may gawa nito na siyang agad ako naman ni Nur at nag sa kinahinat na ng halimaw. Ba't ka nag-so sorry, pagtataka na nga ng kalaban at wala nga raw itong paki kung anuman gawin nila sa pulaka, at ang pinunta nga raw niya rito ay ang batang kasama nila. Natuwa naman si Noor at buti na lang daw may sundo na ang bata, hanggang sa nagulat ng bigla na lamang silang atakihin ng lalaki at pagkakapirahan nga raw niya ang batang demonfolk na kasama nila, buhay man o patay, wala siyang pakialam basta't siya ay mabayaran. Sunod-sunod na ataki na nga ang ibinira nito na pilit hinaharang naman ni Noor, ngunit sa kabila nito ay di naman nagpapigil ang kalaban at desedidong makuha ang bata para sa kaakibat nitong pera, kaya binan at banatan ang bida nating nagkaditilapon-tilapon sa lakas ng ataki ni Kuya Kalaban. Bagamat pang malakasan ang peri niya ay nagulat na nga ito sa lakas ng mga ataki ng kalaban sa kabila ng liit ng sandata nito, na ikinumpara na nga ni Noor ang lakas sa dambuhalang baka na nakalaban niya raw kamakailan. Lubos si kinabahala na nga ito ng ating bida dahil tanging pagsangga lamang ang nagagawa niya sa harap ng pagkaliksiliksing asasin dagdag pa at prinoprotektahan nga raw niya itong si Rulo, habang sa malayo naman ay di makapaniwala ang prinsesa sa nasasaksihang labanan, at halos di nga raw nila masundan ang galaw ng dalawang naglalabanan. Todo protekta naman itong si Ines at delikado nga raw na lumapit sa dalawa, lalo na nga raw at kaharap nila ngayon ang lalaking tinaguriang Deadman, ang former S-rank adventurer na si Deadman Zodo. Pa-flashback na nga ito sa nakaraan kung saan topic nila ito kasama ang mga Sovereign, ang talented ong adventurer na naging S-rank noong bata pa, at natatanging tao na naging target ng kapwa nito mga S-rank. Dahil dito ay nagka-interes na nga itong si Gilbert na siya na lamang mag-hunting dito ngunit agad sinaple ng ibang Sovereign at inirekomendang huwag na nitong balakin pa. At sabihin na nga lang daw nila na sadyang iba si Zado at masyadong malakas para labanan ng sinuman. Dito na nga sumingit si matandang ermetanyo at sinabing noong bata pa lamang si Zado ay namaster na nito ang ancient art of dwarven alchemy, at sa edad na labintatlo lamang ay tinagurian itong dragon slayer. Kinagulat na nga ito ni Gilbert at mukhang mas prodigy daw ito kumpara sa kanya. Idinagdag pa nga ni Tanda na sa sobrang lakas nito ay maging sa ibang bansa ay umabot ang reputasyon nito, at itinuring na pinakamalakas sa lahat ng adventurer. Ngunit sa kabila ng likas na talento at lakas nito ay kailanman din ito ginamit sa tama, na ayon pa nga sa records ay pumatay ng 36 na miyembro ng pamilya ng mga mga ngalakal sa bayan ng Serenza, na lubos kinagulat ni Gilbert. Marami na nga rin ang nagmungkahi na tanggalin na lamang ang adventurer's license nito dahil sa maling gawain nito, ngunit hati ang opinyon ng lahat dahil sa dami na rin ang naging kontribusyon nito sa guild, at isa na nga rito ang pagpabagsak nito sa isang disaster level threat na halimaw ng mag-isa lamang ito, kaya naman isinangtabi na muna ang usaping ito. Kilala nga si Zado na walang inaayaw ang komisyon, basta ba't may kikitain itong pera kahit ano pa yon. Wala nga raw itong alam sa moral, social etiquette, o maging history ng bansa, at isa nga sa mga pinakamalupit at walang awang ginawa nito ay ang magpabagsak ng isang buong bansa. Mula sa pagpaslang ng isang buong hukbo ng army hanggang sa pagsupil ng buong angka ng royal family, nalubos si kinabahala ni Ines dahil tila ba walang konsepto ng mabait at masama sa sistema ng baliw na adventurer na ito. Marami na nga rin daw ang naghabol sa ulo nito dahil sa laki ng bounty na nakapatong dito, ngunit lahat dumagdag lamang sa listahan ng mga napatay nito. Kaya naman para maiwasan na ang mga pangyayaring ito, ay minabuti na lamang ng guild na magpakalat ng fake news na napatay na raw si Zadu na siya na pinanggalingan ng pangalan nitong Deadman Zado. Samantala, nabahala naman si Zado at naubos na nga raw ang koleksyon niyang punyal na nagkadewasak wasak sa Perry ni Noor. Sorry naman agad ang bida natin at nawasak nga raw niya ang mga ito, ngunit kasalanan naman daw kasi ng kalaban at bigla-bigla na lang daw ng lulusob. Hala, nag-sorry talaga ang tanga, ika na nga lang ni Zado habang napapaisip, na hindi raw basta-basta lamang nawawasak ang Oracle at Dragon Tusk. Pasensya ng araw ika na nga raw, naman nga ni Nor at reimburse na nga lang daw niya sa kalaban kung sakali, na kinabahala naman ni Zado at napakawirdo raw ng ating bida, pati na ang espadang gamit nito. O siya, mukhang kailangan ko na gamitin nito, ika na nga ng kalaban sabay bato ng kanyang cross na sandata sa taas, na na'y naging pagkarami-raming punyal na tinawag nitong silver cross, na lubos kinabahala ng lahat. Walang ano-ano'y pinaulan na nga nito ang kanyang sandata sa bata, na agad namang hinarang ni Nor ngunit sa kasamaang palad ay may karamihan kaya mismong katawan niya na ang panangharang maprotektahan lamang ang bata. Nang makita ito ni Ines ay napaisip na nga itong tulungan siya, ngunit mas nangingibabaw at priority nga raw nito ang kaligtasan ng prinsesa, nakalaw na idiri na nakatiis at humingi ng permiso sa prinsesa na tulungan sa laban ng ating bida. Siyang tunay nga ay to the rescue na si Ines kay Nor, Gamit ang kanyang pangmalakasang kalasag na basic hinarang lamang ang sandamakmak na punyal ni Kuya Kalaban. Gamit din ang kanyang Divine Shield ay binanata nito ng ataki ang kalaban, na lubos kinamanghan ni Noor ngunit kasabay din ang pagkabahala pagkat basic iniiwasan lamang ito ni Deadman gamit ang pambihirang liksi nito. Walang mangyayari kung ganito lang ang diskarte natin, ika na nga ni Ines kaya iminungkahi kay Noor na siya na bahala sa opensa habang magfo na lamang daw siya sa depensa. Dito na nga naisip ni Nor na gamitin ang mga nabunging ngipin ng nakalabang pelaka kanina bilang pambato, na siyang tunay nga nakalaunan ay ibinato sa sandamakmak na punyal ni Deadman Zado gamit ang physical enhancement at stone throw skill niya. Kinamanganan nga ito ni Ines at nawasak ni Nor ang mga lumilipad na punyal gamit lamang ang mga kuko at pangil ng Black Death Dragon kanina, ngunit sa gitna ng kanilang paganap ay biglang singit na nga nang atake si Zado mula sa kung saan? Buti na lamang ay agad na pheri naman ang ating bida nalubos kinagulat ng kalaban at panong naharang ngarau ni Nor ng ganoon kabilis, at nawasak na naman ang punyal niyang gawa pa sa adamantide. Ano pa nga ba at nagsorry na naman ang ating bida at nasira nga raw niya ang sandata ng kalaban, na kinabuisit na nga ni Zado at kung ano raw kinawerdo ng espada niya ay ganun din kalala ang tama sa ulo ng ating bida, sabay namang ha sa abilidad ni Nor na makita ang kanyang mga ataki at eperi Tsamba nga lang daw ika naman ni Noor ngunit pinabulaanan ang kalaban at pakiramdam niya raw may mas malalim pa na dahilan dito, sabay ipinabatid sa kanila na titigil na muna siya sa ngayon, at mukhang diya niya na rin daw masasaksihan ang special celebration na magaganap sa Royal Capital. Anong ibig mong sabihin, biglang singit na nga ni Ines at nabahala sa sinabi ng kalaban. Pangising-ising nga lang ang adventurer at sinabing maging siya ay walang alam sa mga detalye, basta tang alam niya lang daw bongga ang mga magiging kaganapan, sabay sa kanila ay nagpaalam na at naging masaya na rin naman na daw ang pagpapalipas niya ng oras sa kanila. Sabay ba man at panga sa ating bida na sa lahat daw ng nakilala niyang weirdo at kakaibang tao, ay sinor daw na mumunguditanggi sa lahat ang pinakamay tama sa ulo, swerte nga raw nitong bata, at tiba-tiba na raw sana siya ngayon kung nagkataon, kung di lang dito sa lalaking ito, muling banat na nga ng kalaban na muli siyang binanatan. Tumigil ka na nga, ribat na nga lang ni Nor hanggang sa tuluyan nang ngang umalis ang kalaban. Nabahala na nga ang dalawang dalaga sa mga iniwang salita ng kalaban, habang napatanong naman si Nor kung interesado raw ba ang dalawa sa bonggang party sa Royal Capital na tinukoy ng kalaban. Kalauna na iminungkahi na nga ni Nor na bumalik na lamang sila sa Royal Capital, since curious din naman sila at since di naman daw nila mas asama si Rolo sa Mithra. Bigla na nga lang nang inig sa takot si Rolo nang malaman na galing sila lahat sa Royal Capital, at di nga raw sila pwedeng pumunta rito, na lubos nilang kinabahala at ano raw ba ang ibig sabihin ni Rolo. Dito na nga ay pinaliwanag ng bata na may dambuhalang halimaw raw na lulusab sa Royal Capital base sa mga narinig-rinig niya, na sa sobrang lakas ay kayang magpabagsak ng isang buong bayan. Dahil dito ay napagdesesyonan ng prinsesa na agad na silang bumalik sa bayan ngunit agad kinontra ni Ines. Bago pa man matapos sa pagsasalita si Ines ay inunahan na ito ng prinsesa at alam niya raw na utos ito lahat ng kuya niya. Kinagulat na nga ito ni Ines at paano raw ito nalaman ng prinsesa, ayon naman sa prinsesa ay kapatid niya ito kaya alam niya ang takbo ng isip nito, ngunit din na nga raw ito importante ngayon at mahalagang masabi nila ang kanilang nalaman sa kaharian. Wala nang na ang nagawa si Ines kundi sundin na lamang ang prinsesa, ngunit sa kondisyon nga raw na manatili itong sa tabi niya kahit ano pa man ang mangyari. Tinanong na nga ni Nor ang bata kung ano na ang plano nito ngayon. Dito na nga napagdesisyonan na ni Rolo na sumama na lamang sa kanila at maaaring demon folk daw ang may kagagawa nito. Pagkamangha naman ang nadama ng prinsesa at napakalaki raw ng puso ng Nor sensei niya kumpara sa kanya. Habang sa isip-isip naman ng ating bida ay lubos ng hihinayang, at di man lang daw niya natikman ang polaka na kanyang nakalaban. Kalaunan ay nagmadali na nga silang bumalik sa Royal Capital, habang sa kaharian naman ay tila may namataan ang kanyang kuya mula sa himpapawid, at nang gamitan nito ng uncover spell ay lubos na gulantang nang makita ang nakapaloob ditong halimaw, na ayon dito sa kawal ay isang black dragon, ngunit pinabulaanan ng prinsipe at sinabing hindi lang ito basta dragon lamang, bagkus ay isang calamity dragon. Pakurot na rin lods ng like at subscribe, salamat. Damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may pag-giveaway po ako ng 1K every month po ito. Comment, like, share, at syempre pinaka-importante subscribe ka lang po. Mas malaki chance ng active po sa comment section. Hihi, salamat!